Good morning! Going back to Perth now. Bye Geraldton for a while. $424 to Perth. We are here at Lehman sa tabi ng dagat. Kain ako ng chicken na binili ko kanina sa petrol station. Maanghang siya. You guys not hungry yet? We had a breakfast like 2 hours ago. It's almost 9 o'clock. Okay. What is our view? Ano yung driver natin? Naglalakad-lakad. Baka inaantok pa. May short jetty siya. Meron din ditong maliit na park sa gilid. Mahal yung mga food sa petrol station along the way. This one is $2.80 for one piece. But what can you do when you're hungry? Breakfast. Meron siyang park na katabi. And then, I think there's a lookout in there somewhere. I'll probably go and have a look. Parang lahat ng toilet gustong puntahan ni Daddy eh. Ayan, nag-toilet na naman siya. I wanna go there and see. Sa lookout. Ready, may lookout dun, oh. I think there's a playground. Malayo yung lookout. Awi, ano? Meron nga doon kape, oh. Kakalawag na tayo sa jetty. Hindi ka pag... Ayun, may nagsisave. Ayun, malakas.
Dayan. Cafe in here? Oh, what? That must be a girl. Ano na naman? Ang dami sana o kaya lang hindi mo makita kasi yung tubig. Yeah. This is a living. It is a living organism. We should go back in here next time, yeah? Dad. I know, that is... Ano nangyari mo sabihin? Lalamig ka na? Masakit ang akin. We're having lunch here in Cervantes. We're back here in Catalonia Park. Ang lamig. Super. Andun yung dalawa. Pinabibili ko ng chips. Si Geraldton, mainit. Dito, papunta sa Perth. Super lamig. Akyat ulit tayo doon sa sa lookout doon, no? Doon tayo. Mukha challenge sa lookout. Ang tamad-tamad ng driver ko ngayon. Ang dami kong gustong punta. Tapos ayaw niyang pumunta. Nakakainis. Ang tamad. Pauwi na kami. Sayang lang yung drive namin dito. Kahanap nga ng ng ibang driver. Super tamad niya. Ayan, matutulog lang yan. Pwede na kayo pumunta. Matutulog lang ako. Kayo napapagod. O, sige ako mag-drive. Iwanan ka namin dito. Itong dito, itong Seashells Cafe. Kanina pa namin gusto bumili ng chips. Kaya lang, pa daw. 11:30 pa ang bukas nila. Ay, no. 11:30 pa sila start na magluto ng chips. Kaya naghintay kami ng half an hour. Otherwise, gutom na. Ay, parang kanina dati dun sa unang binabaan natin, unang petrol station sa, Donggara. Parang sabi niya, 10 o'clock pa sila mag-start magluto ng chips. So, may oras talaga sila magluto ng chips. Ganun talaga. Dito sa area na to. I don't know why. So, may oras pa ang kanilang pagluluto ng chips. So, kung gusto mong kumain ng chips ng 8 o'clock dito, around here, no, wala kang makukuha. Wala siya pag na-video. Choose not to leave.
crazy.